Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Here! Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Feel good morning, Uncle and Tita. Tawagin niyo na lang po akong Lily ng Sauyo, Quezon City. Dito sa aming tindahan, dito po ako nakikinig ng programa niyong Mga katas ng nakalipas. at ito pong aking katas ay tungkol kay Benjong. Napakakulit niya po, call and tits. Hindi ko po talaga siya type eh. Kahit tindera lang ako, mataas yung pangarap ko sa buhay. Si Benjong palaging bumibili sa tindahan na pinagtatrabahuhan ko. Kung ano-ano lang binibili para mapansin ko siya. Ganun ba yun? Ganun pala siya manligaw. At dito na nga tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Yan. Ito pong pula o itong dilaw? Pula. Pula po, pula. Ilan po? 3 lang. Sige po. Lista po ba? Pero hindi pa po kasi kayo nakakabayad. Haba na po ng listahan nyo eh. Lista mo muna sa... Lista mo muna. Pagkasweldo ko na lang, ha? Bayad muna po. Sige na po, tangin mo na yan. Suki naman yan eh. O sa sweldo nyo po Opo, salamat po. O sa'yo Trixie, ano? Alam mo naman ako makikichismis na ako dito. Alam mo, nagtatrabaho ako Okay lang yan. Tinutulungan kaya kita dito sa tindahan. O anuhin mo na. Guntingin mo na yung mga chichirya dyan para ilagay mo sa garapon na malaki, ha? Hoy, kumakain ka na naman. Hindi to libreng pamerienda. Kaya ata tumutulong sa akin para may Ilista mo na libre. lang, girl. Ano ba? Sige, nasagot ko na yan. Ay, Tinutulungan mo salamat. naman ako. Hindi lahat alam mo, wala na yung puhunan ng may-ari sa'yo. Pero alam mo, Hoy, nagbubukas ka na ng soft drinks. Wala pa akong sinasabi. Okay, maniwala na sana. wow na kasi ako, girl. Ano ka ba? Ayun, bayaran mo yan. Hindi ko yan libre, Ba yan? Oy, wala pa yung nangungulit sa'yo. Si Benjong. Ba't mo hinahanap? Ay, Sige, sa'yo na lang. Speaking. Yan kasi. Binati mo pa eh. Kunyari ka pa. Di mo pa type yun? Ayan na. Trixie, ikaw mag-entertain dyan. Busy ako. Pabili po. Hindi ko pa na isasabit yung Ayoko. ibang tinda. Ano? Sigurado bang bibili? Pabili ng chichirya.
Dating gawi. Dating gawi. Ganda mo naman ngayon. Araw-araw pala. Hindi mo, gusto mo lang, sinasabi mo lang yan para makuha mo ko, hindi mo makukuha. Soft drinks na rin. Yan, zero. Trixie, ikaw muna magtinda kay Ayoko, may Benjo. nagugunting ako dito ng mga chichirya eh. Dalian mo na, Benjong. Kahit may malapit naman na tindahan sa'yo, dito ka pa talaga Bakit? bumibili. Masama bang bumili dito sa tindahan nyo? Oo, kasi gusto mo lang ako maabala sa mga ginagawa ko. Ang dami ko pang di Pabang bilhin. Candy. naisasabi. Pabili ng candy. Tapos, ayan, pabili ng... Ano pa ba? Ang random, may candy, tapos hinahawakan niya yung sabon. Ay, sabon na rin. Maglalaban na lang din ako. Trixie, ibenta ko kaya yung mga lumang delata para mabenta. Sayang. Oh, larga. Sige. Eto, may maling pa ako dito. Sige, bilhin ko yan. Sa ano pa naman to expire sa June 2? Pwede. Kakainin ko na rin naman yan. Sige. Hindi ba expired yan, ha? June 2 pa eh. Matagal-tagal pa kaya Pwede pa yan. Pwede pa yan. Tsaka ilang ano pala, meron pala ako dito. Trixie, titinda ko yung sideline ko rin na ano. Ano ba yan? Mga kornik-kornik. Oy, tinda mo. Magkano patong natin? Kasi 20 lang to eh. Magkano patong mo? Gawin mo ng 40. 40, kornik. Sige, bibilin ko na rin yan. Sige. Okay. Talaga. Inabuso mo na yung Di ba yung cornic mo? Ano Sige na yan? na, nagtatrabaho na kami dito ni Trixie. Lunch break kami, lunch break ko. Ayan o. Ano opisina? May na-spray. Tindahan to, girl. May ano kayo? Yan ang ice cream yung nasa cone. Bili ako niyan. Isa lang bibilihin eh. Hindi yung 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 parang popsicle. Yan yung popsicle. Alam mo, bukas sara yung rep. Sayang, isa lang binili mo. Limahin mo. Sige, 5. Inabuso mo na talaga, girl. If I know. Benjong, ano ba trabaho mo? Ang trabaho mo? Ano lang, sideline. Racket lang. Ba't mo na itanong? Kasi ako mataas pangarap ko eh. Baala ko kasi pag nakaipon ako, magka-college ako. So yun, baka di na ako dito. Kapag-aral ka ba, Benjong? Nakapag-aaral naman. Sige na, hindi na kita istorbohin. Salamat dito Ayan na pala yung bayad. Keep the change na. Sige. Uy, palagi kang keep the change. Grabe na. Pambahid ko dyan sa kinakain mo. Ba Pinapaluwalan yan? ko. Ba't di mo na lang kasi sagutin yung tao? Trixie, taas ng pangarap ko eh. Si Benjong patambay-tambay lang. Kita mo, hindi ka nagpapalit ng damit yan oh. Grabe ka naman. Tsaka Mahilig hindi- na talaga siya sa black. Iba-iba naman yung Tsaka baka tamo mo yung kaya buhok siya. ko, hindi nagpapagupit. Wala nga pampagupit. Tapos, gusto ko naman makapagkasama ng malay mo, afam para sa akin, di ba? Ay, nako. Ganun po kakulit si Benjong. Kung ano-ano na lang ang binibili. Kahit anong sabihin ko, yun ang bibilihin niya. Para lang mapansin ko siya. Pero napansin po namin ni Trixie, si Benjong halos 1 linggo hindi nagpaparamdam. Hindi bumibili sa tindahan. Hindi ko alam nangyari. Hindi naman siya nag-chat. Kung sakali mag-chat, ayoko din mag-reply kasi baka mag-assume po. Ganun ba yun? Pero alam nyo, hindi ko alam, pero ano ba? Yung hindi niya pagpapakita, bigla ko siyang na-miss eh. Ayan na. Kaya chinat ko na po kasi concern ako. Pero walang reply. Ang
suplado, di nagpaparamdam. Tapos biglang magpapakita sa tindahan. Pasensya na. Oh. Ano lang kasi, nabisi lang ako nung umuwi yung nanay ko eh. Umuwi? Galing, Asan ba mama mo? galing US. Ah, Nakapag-asawa ng AFAM. uy, sana all no, mama mo. Bakit? Gusto mo AFAM? Ayaw mo ng Pinoy? Ayoko eh. Kasi alam mo naman yung ex ko, si Raulo eh. Bakit mo ako magpipinoy? Sa PAM na lang, maloko man ako, may pera ako. Kaysa sa Pinoy, wala na nga pera, lolokohin ka pa. Ganun ba yun? Mm. Grabe ka naman. Hindi naman lahat. May mga matitino pa namang Pinoy dyan tulad Ay nako, ko. kung may matitino, wala dito, sa lugar na to, wala. Andito nga eh. Hey, 1 linggo ka nga hindi nagparamdam eh. Oo, 8 days na. Bakit? Namimiss mo ako? Yak! Hello. Iyo ka pa dyan ha? Yak. Kasi nabawasan ako ng benta, kaya ako na bibilang yung araw Sige na na, dating gawi. Dagay mo na yung mga Sige. bibiling ko. Baka hindi mo to kinakain ah. Uy, kinakain ko yan. Siyempre, Sige. sayang naman yan. Tsaka, Pero kailan ba day off mo? Labas naman tayo. wala akong day off. 7 days ako nagtatrabaho. Kahit isang araw lang. One time lang. Ano ipapaalam ko? Basta, diskarte ka na. Kakain na tayo. Hindi malalaman nun yun kung ano. Ipagpaalam kita. Wow! Ay, Sabihin pa ng amo ko, manalalalaki ako, kaya ako a-absent. Boss! Oh, yan si boss. Hoy! Hoy, wag ka! Hoy! Binjong! Benjong! Boss. Benjong! Sinasabi ko. Ako na bahala nga. Benjong! Hoy, Binjong, kumusta? Balita ko umuwi yung nanay mo ah. Oh, boss, may dala pala akong alak sa'yo galing tong US oh. Naku, Hoy! may padula. Galing-galing mo talaga. Ano yun, Binjong? Ano yung pabor? Benjong! Pwede po bang mag-day off kahit isang araw lang si Lily? Kakain lang po kami. Boss, hindi po nagjo-joke po yan. Oh, sige! Wala problema. Ako magbantay. Eh di, sara ko na lang yan para magpahinga din yung tindahan ko. Ay, wala. Okay na yan, ha? Wala pa akong day off sa loob ng 3 years, ah. Okay na, mag-day off ka. Mada. Ha? Boss, mawawalan tayo ng tinda. Ses, okay lang yan. Akong bahala. Boss, may mga maniningil dito. May dadating na parcel. Mag-abang ako mag-abang. Sige na, okay na yan. Binubugaw mo ba ako? Ikaw na amo ka, ha? Sige na, samahan mo na si Binjong. Salamat, boss, ha? Boss naman eh. Ayan. Oh, ay ka. Samgyup Uwi yan. na tayo agad, ah. Oo. Hindi naman ako malakas kumain. Ba't tayo nag-unli? Matikman mo lang. Ayoko niyan, kimchi. Bawo niyan eh. Sige, kahit ano na lang dyan. Pili ka. Ano na lang, yung itlog na lang. Sige. Uwi tayo agad, ah. Pagalitan ako. Huwag ka mag-alala nga kung bahala sa boss mo. Uy, paano na? Kailan mo ko sasagutin? Nanliligaw ka pala? Oo. Araw-araw ko bumibili. Yung 1 linggo lang ako din nagparamdam para ma-miss mo ako eh. Yak! Asyumero. Sige na. Pero, nag-alala nga ako sa'yo kaya chinat kita eh. Kaso hindi ka naman nagre-reply. Nabasa ko yun. Ba't di ka nag-reply? Eh, hindi ko nga nagre-reply eh. Oo, di ba? O, anong naramdaman Bakit di ka mo? nag-reply? Di ka Naramdaman mo. nag-reply. Ganon yun. Sama mo sa akin. Siguro, yung girlfriend mong iba galit pag nag-reply ka. Wala nga akong girlfriend eh. Halos mukha ako. Ikaw nandun pang galing-galing mo nga eh. Galing mo nga dumiskarte. Ano, sagutin mo na ako. Tayo na. Ayoko, baka katulad ka rin ng ex ko. Hindi nga kami magkatulad. Pwede ba kita maging girlfriend? No, gusto mo ba ako? Oo. Ano gusto mo sa akin? Yan, yung pagiging diretso mo magsalita. Gusto ko yan. Prangka ka.
kalokohin mo ko. Sayang lang pagod ko. Hindi nga. O yan, swerte mo sa akin pag naging jowa mo ko, no? O sa maswerte na ako ngayon. La? Sige na. Ito kumakain pa yung tao. Pagtas kumain, sabihin ko. Ano ba yan? Sige na. Ano, pares na naman yung sagot mo. Oo na. Tayo na. Oo na nga. Yes! Sabi ko na eh. Okay ka na. Halika, o dito. Ayan. Alam, may tindahan kayo? Oh, pero sarado na yan. Wala na kasing, ano yan eh. Wala nang bantay. Ayan. Sinama mo na ako dito sa inyo. Ayan. Ako lang naman nakatira dito eh. Ayaw ko nga kasing ibenta to. Sayang din. Tapos yan. Yan yung tindahan na yan. Diyan tayo magtatayo ng tindahan natin. Tapos sasama ka sa mama mo sa Amerika. Iwan mo ko. Ba't ako sasama sa Amerika eh? Kaya nga. Gano'n naman yung mga lalaki, di ba? Tapos pagdating doon, makakahanap ka ng higit sa akin. Hindi nga. Siyempre, mas marami dong prospect. Hindi nga ako sasama dun. Nag-usap na kami ng nanay ko. Kaya nga halos 1 linggo. Nag-isipan ko rin naman yung sinabi niya eh. Pero ayoko kasing umalis eh. Ayaw kitang iwan eh. Ayun. Sinabi mo yun sa mama mo? Alam naman niya tungkol sa'yo. Kinukwento mo sa mama mo? Bakit? Bakit hindi? Basta pagbalik niya, papakilala na kita. Alam naman niya. Sabi ko, magtitindahan tayo dito. Yun. Sinabi mo na yun sa mama mo? Parang Tsaka- gusto mo na mag-asawa. Ayoko pa mag-asawa. Hindi naman kita pipilitin na agad gusto mong mag-aral. Sige, mag-aral ka. Graduate pala ako. Baka hakalain mo, tambay lang talaga ako. Oh, yun o, yan o, diploma ko yan o. Sabi, Pagawa mo lang yan eh. Paprint mo lang yan. grabe ka naman. So ano? Pag ganyan-ganyan ka lang pero degree holder ka pala. Buti ka pa. Kung gusto mo nga mag-aral ka. Promise. Paano yung trabaho ko? Magtitindi ako. Ganap titindera. Tapos negosyohin na natin to after mo mag-aral. Kung gusto mo trabaho, bahala ka. Basta may tindahan tayo. Ano? Medyo naman, kinigilig naman ako eh. Oo nga, para sa'yo yan eh. Mahal mo ko. Mahal na mahal kita. I love you, Benjo. Lily, I love you. Makulokohin. Oo nga, yan na tayo. Okay na eh. Hindi nga eh. Pag-aral po ako call and tits, katulad ng sabi ni Benjong. Isang college na malapit lang din dito sa amin. At kahit papano, nagka-diploma po ako. Ngayon po ay mag-asawa na kami ni Benjong at nagkaroon kami ng anak. Kahit papano, yung puntindahan na maliit na sinasabi niya na palago po namin yun. Metro's #1 Love Radio. Basic!